sinong ilay, insinari dumay, sali dumay. Okay guys, so welcome to my vlog. First ever vlog. So first time nating vlog. Wala akong idea kung ano yung gagawin ko. Pero siguro sa sobrang boring ngayon, walang magawa. Kasi right now meron tayong malaking problem about COVID-19. So naka-quarantine tayo ngayon. So buong Pilipinas naka-quarantine ngayon. So sa sobrang walang magawa, nalinis ko na lahat ng buong sulok ng aming tinitirhan. Nakapagawa ng mga activities sa mga banda. So wala na akong magawa. So sabi ng wife ko, subukan ko mag-vlog. Okay. Actually, meron akong gustong subukan. May nakita ko kasing way ng paghahalaman sa urban area. So yun yung tinatawag na hydroponics. So actually matagal ko na siyang gustong gawin. Hindi ko lang magawa kasi masyadong busy sa trabaho. So right now walang magawa, so susubukan natin. Okay, so guys, warning lang, medyo wala akong idea talaga. Hindi ako marunong talaga mag-vlog at hindi rin ako marunong magtanim nito. So ito yung magiging istorya ng ating pagtatanim using hydroponics. Okay. So currently, kung makikita nyo sa likod ko, nasa area tayo, nasa highly urbanized area. Nakatira ako sa maliit na condo. Tapos sa tabi ko puro building, wala kayong makikitang puno. Pero gayon pa man, susubukan natin na magtanim. Walang lupa dito, so talagang puro semento lahat. So this will be a challenge. So nakita ko through research, YouTube, pagbabasa, meron ako nakita na best way or pinakamadali na paraan ng paghahalaman. Okay, yun yung hydroponics nga. And meron na develop dito sa atin sa Pilipinas na tinatawag na snap hydroponics. I think na develop to sa UP. UP Los Baños, if I'm not sure kung tama. So nagbasa-basa ako, nanood ako about that, and may nakita nga ako na snap hydroponics system. So not sure kung tama yung term, pero yun yung gumagamit tayo ng tubig ng solution, nagtatanim tayo doon nang hindi gumagamit ng lupa. So yung idea na yun is napakaganda, lalo na dito sa mga nakatira dito sa building kasi walang lupa eh. So medyo kakaiba ito, and tingin ko magandang subukan ng bawat isa sa atin, lalo na kung nakatira tayo sa building. So yun, ang way ng sistema na yun is magtatanim ka using grow media, tapos merong pang-bed o paglalagyan, tapos lalagyan mo ng tubig yun, and then maglalagay ka ng nutrient solution doon, or nut soil na tinatawag nila. So yun yung snap tinatawag. Yung snap is mabibili siya sa mga seller. Nag-try ako mag-research maghanap-hanap. Ngayong ECQ, napakahirap maghanap noong solution na yun. Pero at sa pagtsatsaga natin, nakakita tayo. Shoutout nga pala doon kay Sir Jose Diego Rojas. Jose Diego Rojas ng horticulture. Ito yan, horticulture. Okay. So, tinondak niya yung pag-order natin. I think sa Paranaque yata siya. So, it works naman. Nagpag-grab tayo. Nakarating naman. So, yun. Namili ako ng items na kailangan. So, ang susubukan natin itanim is yung lettuce. This will be my first time na magtanim ng lettuce. So, actually, this will be my first time magtatanim using hydroponics. Nagtanim ako ng
some plants, pero sa province pa yun. Nagtanim ako ng dragon fruit, nagtanim ako ng banana and mango. Pero this one is different kasi yun sa lupa. Okay, so this one will be different. So let's see. So abangan nyo po. This will be my first vlog. So hopefully sana meron pang kamakasunod, no? Kasi ito yung magiging natin story ng pagtatanim ng hydroponics in the highly urbanized area, especially sa maliit na area na to, sa balcony lang. Ito yung magiging pwesto ko siguro. Yan, yung may railings na yan. So yan yung magiging pwesto natin sa pagtatanim. So samahan nyo po ako. Okay? So samahan nyo po ako sa pagtatanim, and sana may matutunan kayo kahit pa paano. So yun po, the next video siguro is yung simulan natin magtula, paano magtula. Okay, so yun po yung susunod natin video. Okay, see you next time again, guys. So keep safe, and I hope everything is okay, no? So po tayo lalabas ng bahay, dito po muna tayo sa ECQ. Okay, so bahay lang muna, at gawin natin productive yung ating oras na yung ECQ time. Okay, ingat po and God bless.